Good morning! Today's video ay papasyalan natin ang overview park dito sa Bukidnon. Nandito na ako ngayon sa Overview Nature and Culture Park na matatagpuan sa barangay Kipulot, Palakapaw, Quezon, Bukidnon. Madadaanan siya kung ikaw ay papuntang Cagayan de Oro City at pabalik naman kung ikaw naman ay papuntang Davao City. Napakalapit na po ito sa Davao City. 120 kilometers po. Napakaganda po ng tanawin at napakasariwa ang simoy ng hangin na malamig pa. Ang Overview Park is one of the best spot para makita mo, matanaw mo ang ganda ng Bukidnon. Marami kang makikitang sculpture of indigenous people dito sa Overview Park. Meron po tayong 7 na iba't ibang tribo dito po sa Bukidnon. Talaandig, Higaonon, Bukidnon, Umayanon, Matigsalog, Manubo at Tigwahanon. Sila po ang 7 different tribes in the province of Bukidnon.
Ngayon naman ay nandito kami sa La Toscana, Restaurante Italiano, pasta, pizza, wine daw ang masarap po dito. Kaya halika na, tikman na natin ang kanilang masarap na pizza at pasta dito sa La Toscana. Bestseller sa past. Pasensya na, sige.